Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Patuloy ang tulungan ng pamahalaan at ng mga alagad ng sining para mapagyaman at magkaroon ng lugar kung saan nila pwedeng mag-showcase ng kanilang mga obra. Tampok ang iba't ibang artworks sa mga visual artists sa 3rd Luzon Art Fair na ginanap sa Buluwagang, Canlahi, Tarlac City mula October 9 to 12. Mahigit 600 artists at 31 exhibitors mula sa iba't ibang rehiyon sa Luzon ang lumuhok sa exhibit. Ipinamalas nila dito ang iba't ibang anyo ng sining mula paintings, sculptures at art installations. Nasa ikatlong edisyon na ang Luzon Art Fair na nagsimula bilang Tarlac Art Fair. Suportado ito ng pamahalaang panlalawigan ng Tarlac, katuwang ang private sector at iba pa mga partners. Sinimulan ito ni Melissa Yung Yap noong kasagsagan ng pandemya para matulungan ng mga artist na nawalan ng espasyo para ipakita at maibenta ang kanilang mga obra. Ngayon, unti-unting nanunumbalik ang sektor ng sining at muli na rin imaipamala sa mga artist ang kanilang angking talento at passion sa paglikha. Kabilang sa mga tampok na aktibidad ang mga seminar at workshop gaya ng pagsulat ng kulitan na siyang sinaunang sistema ng panulat ng mga Kapampangan na pinangunahan ng artist na si Josh Catolentino. Isa rin ang Kapampangan artist na si Alvaro Jimenez mula Kabambangan, Bacolor, Pampanga sa mga exhibitors sa Luzon Art Fair. Si Alvaro ay kilala sa paggawa ng letras e figuras at paggamit ng balat ng puno ng saging sa kanyang paintings. Bukod sa exhibit, ibinida rin ng mga produkto ng bawat bayan na lalawigan sa One Town, One Product Trade Fair. Hanggang ditong maipakilala at masuportahan ng mga Tarlakenyo at mga dumalo sa Art Fair ang mga produktong lokal bilang suporta sa mga paglago ng nasabing mga negosyo. Para sa iyo pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.